King of Gods by Fast Food Restaurant Kabanata 1321 Muling pakikipagkita kay Young Master Hai Pagkatapos umalis sa Outer Peak, pumunta si Zhou Wei sa exchange zone ng Black Devil Peak. Ang laki ng exchange zone ng 5-star faction ay katumbas ng teritoryo ng 4-star faction. Isang maliit na bansa mismo. Ang exchange zone na ito ay sinadya lamang para sa paggamit ng mga disipulo ng Black Devil Peak, na hinati sa mga lugar para sa mga Outer Peak Disciples at Inner Peak Disciples. Dahil dito, puno ng tao ang lugar. Kilalang kilala ko ang lugar na ito. Brother Zhao, kung may kailangan ka, maaari kang magtanong. Nakangiting sabi ni True God Cloudbreaker. Si Zhao Wei ay pumunta rito upang mangalap ng impormasyon, ngunit sa pagsunod sa kanya ng True God Cloudbreaker, ang paglipat sa paligid ay medyo hindi maginhawa. Kaya naman, casual na lumingalinga si Zhao sa paligid upang maging pamilyar sa lugar. Kapag nakalaya na siya, pwede na siyang bumalik. Sa kanyang pagtataka, napansin ni Zhao na may kaunting mga tool at instrumento na naglalaman ng teknolohiya ng Heaven's Legacy Race na makikita sa exchange zone ng Black Devil Peak. Baka may mahanap talaga ako dito. Tahimik na sabi ni Zhao Wei sa kanyang sarili. Ang lugar kung saan nakatago ang maliit na pas ang magnanakaw ay hindi masyadong malayo sa teritoryo ng Black Devil Peak. At ang Black Devil Peak ay isa sa limang star na paksayon ng Ancient Zone, isang lugar kung saan ang mga dragon ay nahaluan ng mga ahas, mabubuting tao na may mga hoodlums. Tiyak na posibleng makalap ng ilang impormasyon tungkol sa misteryosong paksayon na sumusuporta sa grupo ng Ancient God Profound Devil. Brother Cloudbreaker, babalik ako sa main peak para makita kung paano ang takbo ng negosasyon sa pagitan ng upper echelons ng ating dalawang paksayon. Nagpaalam si Joe Wei at nagsimulang magtungo sa pangunahing bundok ng Black Devil Peak. Ang batang ito, isang rank 3 true god lamang, kung saan mayroong hindi mabilang na mga inner disciple ng spiritual race, ay maaaring aktwal na pumasok at lumabas sa pangunahing lurok ayon sa gusto niya. Ang True God Cloudbreaker ay pribadong nagreklamo nang mawala si Zhao Hui. Ang mga core disciple lamang ang pinahintulutang pumasok at lumabas sa pangunahing tuktok, at wala siyang karapatan sa mga ganito. Gayunpaman, ang mga inner disciple ng spiritual race ay maaaring tumawid sa core area ng Black Devil Peak ayon sa gusto nila. Dahil dito, labis siyang nalungkot at nagseselos. Dumiretso si Zhao sa pangunahing rurok ng Black Devil Peak, ngunit bago pa man makalapit si Zhao Wei sa pangunahing bulwagan, nakita niyang lumipad palabas ang magkabilang bahagi ng itaas na echelon. Matagal nang narinig ng mga junior ko sa Black Devil Peak ang pinakamataas na kapangyarihan ng mga henyo ng spiritual race. Hayaan natin silang makipagpalitan ng ilang pointer sa mga disipulo ng spiritual race. Nakangiting sabi ng mukha ng demonyong elder ng Black Devil Peak. Masyado kang mabait ngunit sa usapin ng purong lakas ng pakikipaglaban. Ang mga disipulo ng spiritual race ay hindi katugma sa mga disipulo ng black devil pick. Ang mahinahong sagot ng may pilak na buhok na matandang babae mula sa spiritual race. Kung hindi dahil sa katutuhan ng paulit-ulit na hiniling ito ng mga miyembro ng upper echelon ng Black Devil Peak, hinding-hindi siya papayag sa palitan ng pointer na ito. Ito ay dahil ang apat na ancient god na dinala ng spiritual race ay hindi ang pinakamalakas na alagad ng ancient na mayroon sila. Ang mga alagad ng ancient god ng spiritual race na dumating sa oras na ito ay ang mga nagkataong gumawa ng misyon. Mga good sir ng Black Devil Peak, mangyaring huwag masyadong seryosohin. Agad na sinabi ng ancient god floating spirit, na ginagawa ang kanyang makakaya upang mapababa ang mga inaasahan para sa mga disipulo ng spiritual race Parang hindi naman ganoon ka-friendly ang dalawang paksayon tahimik na nabanggit ni Zhao Wei Matagal nang napansin ng ancient gods ang kanyang pagdating ngunit ang mga miyembro ng ancient god upper echelon ay halos walang pakialam sa ilang maliit na rank 3 true god Tahimik na sumunod si Zhao Wei sa likod ng grupo upang makita kung ano ang nangyayari Jiao Fang, kung ang spiritual race ay walang laban sa laban na ito, maaari ka bang lumabas? Nagpadala ng mensahe ang ancient god floating spirit. Ipinakita ni Jiao Fang ang kanyang kapangyarihan sa laban sa pagsusugal sa pagitan ng dalawang lahi. Sa nakapagtuturo na laban ng ito sa pagitan ng dalawang paksayo na ito, ang Black Devil Peak ay malamang na magkakaroon pa rin ng kaunting kalamangan, ngunit kung ang Black Devil Peak ay hindi makatwiran at nagpadala ng makapangyarihang mga henyo nito upang hiyain ang mga disipulo ng spiritual race, umaasa ang Ancient God Floating Spirit na maaaring kumilos si Jiao Fang upang mailigtas ang sitwasyon. Hindi ba't ang spiritual race ay nakikipagkaibigan sa Black Devil Peak? Paano naging ganito ang mga bagay? Tanong ni Jiao Fang bilang ganti walang paksayon ang ganap na nagkakaisa, at ang mga paksayon tulad ng Black Devil Peak ay higit na nahahati kaysa karaniwan. Ang Ancient God Floating Spirit ay dahan daw ang nagsimulang ipaliwanag ang sitwasyon kay Zhao Fang. Tulad ng nangyari, ang Black Devil Peak ay puno ng mabangis na panloob na salungatan. Kasalukuyang mayroong dalawang makapangyarihang partido sa Black Devil Peak, at isa lamang sa kanila ang may mabuting pakikitungo sa spiritual race. Ang partidong ito ay kinatawan ni Elder Tao. Ang kinatawan ng kabilang partido ay ang mukha ng demonyong matanda. Ang dalawang partido ay nakipaglaban sa isa't isa habang sila ay nag-aagawan para sa pinakamataas na autoridad sa Black Devil Peak. Ginagamit ng partido ni Elder Tao ang komersyal na pakikitungo sa spiritual race upang makipagpalitan ng mga mapagkukunang kailangan upang madagdagan ang lakas ng buong paksayon. Samantala, ang kabilang partido ay tiyak na susubukan na makialam, ginagawa ang kanilang makakaya upang masira ang relasyon sa pagitan ng dalawang panig. Gayunpaman, hindi nila gustong lumampas ito, kung hindi, sasaktan nila ang spiritual race ng masyadong malalim at maglalabas ng mas masahol pang kahihinatnan. Nangangahulugan ito na ang partidong kinabibilangan ng mukha ng demonyo ay gustong gamitin ang pamamaraang ito para ipahiya ang spiritual race at maging sanhi ng unti-unting pagkawala ng spiritual race ng magandang impresyon sa Black Devil Peak. Mabilis na naunawaan ni Zhao Fang ang dahilan ng pangyayaring ito. Wala siyang planong ibunyag ang kanyang sarili. Ang lugar na ito ay isang limang star na paksayon ng Antian Zone. Hindi mailantad ni Zhao Fang ang kanyang pagkakakilanlan dito. Sa sandaling gawin niya ito, malalaman ka agad ng pangkat na sumusuporta sa Ancient God Profound Devil. Hindi lamang mabibigo ang kanyang misyon na kunin ang maliit na pas ang magnanakaw, malalagay din sa malaking panganib si Jiao Fang. Mabilis na dumating ang mga upper echelon ng dalawang paksayon sa isang maliit at independenteng dimensyon. Sa loob ng sukat na ito ay isang lupain ng matarik na kabundukan at matatayog na puno. Ito ang lugar walang lugar na minarkahan para sa labanan o anumang boundary domain. Kaya mong lumaban kung gusto mo. Tawa ng tawa ang mukha ng demonyong elder. Sino ang mga disipulo ng Black Devil Peak ang lalabanan? Tanong ng matandang babae na kulay pilak ang buhok. Alam niya ang lahat ng kilalang henyo ng Black Devil Peak. Buzz. Boom. Sa sandaling ito, lumitaw ang isang special na kaguluhan sa tabi ng grupo. Ilang sandali pa, lumitaw ang isang makisig at nakakabighaning kabataan na may bituing mga mata. Siya yon. Natigilan si Zhao Wei. Ang kabataang ito ay walang iba kundi ang young master Hai na natalo kay Zhao Fang sa laban sa pagsusugal noong God Eye Assembly. Alam ni Zhao Fang na, kung ang true God Cloudbreaker ay naririto, si young master Hai ay malinaw na kailangang narito rin, ngunit hindi niya akalain na silang dalawa ay magkakaroon ng pagkakataong magkita ang aking paggalang sa mga nakatatanda ng spiritual race. Bahagyang umiti si Young Master High at Yumoko. Kaya, ito ay ang kabataang may star eyes ng Black Devil Pick, Young Master High. Medyo narinig na siya ng babaeng kulay pilak ang buhok. Siyempre, hindi ito dahil napakalakas ni Young Master High, kundi dahil sa kanyang kakaibang pares ng mga mata. Napakalakas nila, maihahambing sa mga inapo ng Eight Great God Eyes. Sa madaling salita, si Young Master Hai ay hindi isa sa pinakamahusay na ancient god disciples ng Black Devil Peak, ngunit hindi rin siya ang pinakamasama. Jin Kun, pumunta ka. Pinili ng matandang babae na pilak ang buhok kung sino ang pupunta. Sa apat na spiritual race ancient god disciples, si Jin Kun lang ang may spiritual race bloodline. Ang bloodline ng spiritual race ay maaaring epektibong sugpuin ang kapangyarihan ng eye bloodline ni Young Master Hai. Oo, agad namang humakbang si Jin Kun. Narinig na rin niya ang tungkol kay Young Master Hai noon, ngunit ang kanilang lakas ay malamang na maihahambing. Kung kaya niyang talunin si Young Master Hai at manalo ng ilang kaluwalhatian para sa spiritual race, tiyak na makakatanggap siya ng mga kontribusyon sa kanyang pagbabalik. Turuan mo ako nagbigay ng masamang ngiti si Young Master High at pagkatapos ay lumipad sa malayo. Umalis si Jin Kun, at hindi masyadong lumipad ang dalawa bago sila nagsimulang makipaglaban. Star Flash Ginamit ni Young Master High ang kakayahang lumipad na ipinagmamalaki niya, at ang kanyang katawan ay nabalot ng mabituing ambon habang nagsimula siyang mabilis na lumipad sa himpapawid. Gaano kabilis? Pero hindi ko na siya kailangang habulin. Tumayo si Jin-kun, isang puting kinang sa kanyang katawan. Malinaw na nilinang niya ang ilang uri ng sining na nagpapadalisay sa katawan na may mataas na antas. Ang spiritual race bloodline ay bihasa sa pagtatanggol, at kasama ng sining ni Jin-kun na nagpapadalisay sa katawan, ang mga ordinaryong ancient god ay hindi kayang saktan siya. Kaya naman, matapang siyang tumayo at hinintay na atakihin siya ni Young Master Hai. Celestial Star Explosion Pinaandar ni Young Master Hai ang kanyang Star Eyes at nagpakawala ng nakakasilaw na sinag ng Starlight. Samantala, isang Crescent Moon Bow ang lumitaw sa kanyang kamay. Ito ay isang mataas na kalidad na divine weapon na mahusay na gumana sa kanyang Star Intent upang magpakita ng napakalaking lakas. Boom. Bang. Crash. Ang mundo ay sumabog habang ang lupa ay nagbitak at umuungol. Mukhang bihasa si Young Master Hai sa bilis at may matinding pag-atake, habang si Jin Kun ay tila nakagawa ng karagdagang pagunlad sa kanyang Divine Spiritual Jade Body. Kasama ang bloodline ng spiritual race, ang kanyang depensa ay dapat na parang isang hindi masisirang kuta. Isang tingin ng papuri ang lumitaw sa nakaitim na damit na ancient god elder ng spiritual race. Si Jin Kun ay mas malakas kaysa sa inakala nila. Ang Young Master High ng Black Devil Peak ay pambihira din na magamit ang Star Intent sa antas na ito. Bagamat hindi inaasahan ang lakas ni Jin Kun, hindi pa rin maliitin si Young Master High. Ang resulta ng laban na ito ay malamang na 50-50. Ang pagkapanalo ay magiging maayos, ngunit ang pagkatalo ay hindi magiging isang panig. Sobrang papuri yan. Ang spiritual race ay karapat dapat sa kanyang top 20 rank. Nagagawa nitong pigilan ang star eyes ni Young Master Hai sa ganitong estado. Sa kabila ng mga salita ng matanda na mukhang demonyo, hindi siya nag-alala kahit kaunti. Lalong lumakas si Young Master Hai. Nanlalabo ang mga mata ni Zhao Hui. Nakipag-away noon si Zhao Fang kay Young Master Hai. Noong panahong iyon, kailangan ni Zhao Fang na gumamit ng space-time eye bloodline techniques para talunin siya. Mas malakas pa ngayon si Young Master Hai, at nilabanan niya ang laban na ito ng may husay at madali. Hindi niya ginagamit ang buong lakas ngunit tila naghahanap ng pagkakataon. Gaya ng inaasahan, pagkalipas ng ilang oras, nagsimulang mapagod si Jin Kun. Ang star intent ay isang intent na pinagsama ang explosive aggression at matinding bilis sa isang package. Ito ay mas malakas kaysa sa mga ordinaryong intent unti-unting nagniwi ang mga miyembro ng upper echelon ng spiritual race Earthshaking Nova Sa isang tiyak na sandali, biglang nagpakawala si Young Master High ng isang makapangyarihang Star Eye Bloodline Technique. Si Young Master High ay naging isang napakalaking bituin sa bingit ng pagkawasak na lumalapit kay Jin Kun nang mas mabilis kaysa sa maaari niyang i-react. Boom. Bang ang hindi kapani malawak na enerhiya ng isang bituin ay naapektuhan laban sa nagtatanggol na divine power ni Jin Kun. Napakalakas ng enerhiya. Naramdaman ni Jin Kun ang panganib at agad na ginamit ang secret bloodline technique ng spiritual race para mabawasan ang kanyang mga pinsala. Hahaha! Natalo ka! Biglang narinig ni Jin Kun ang boses sa likod niya. Ibinuhos ni Young Master Hai ang enerhiya ng kanyang star eyes sa crescent moon bow at nagpakawala ng nakakasilaw na araw ng liwanag ng bituin, na pamunit sa mga depensa ni Jin Kun at tumama sa kanya. Boom! Bang! Bumagsak ang katawan ni Jin Kun, na lumikha ng napakalaking bunganga sa lupa. Parang ito talaga ang sinabi ng Ancient God Floating Spirit. Ang mga disipulong dinala ng spiritual race ay random na napili medyo mayabang ang mukha ng demonyong elder ang mga upper echelon na miyembro ng spiritual race ay may mga maamong ekspresyon. masyadong mabilis na natalo si Jin Kun at halos hindi nasaktan si Young Master Hai ito ay isang ganap na isang panig na labanan at ito ay isang alagad na may bloodline ng spiritual race ang natalo kaya mas nakakahiya ito Joe Fang ang ancient god floating spirit ay hindi maiwasang mapasulyap kay Zhao Wei, umaasa na si Zhao Fang ay magpapakita ng kanyang sarili. Si Zhao Fang ay may mataas na antas ng eye bloodline, kaya malamang na hindi mahirap para sa kanya na talunin si Young Master Hai. Manam, ang kabataang ito kaya na pinapaborin ng ancient god floating spirit ay ang tunay na henyo ng spiritual race. Ang mukha ng demonyong elder ay nagbigay ng masamang ngiti habang nakatingin kay Zhao Wei. Bakit hindi magkaroon ng isang rank 3 na disipulo ng aking Black Devil Peak na magkaroon ng isang nakapagtuturo na labanan sa batang talentong ito ng spiritual race? Tanong ng matanda na mukhang demonyo, na may panunuya sa kanyang boses. Hindi sumagot ang upper echelon ng spiritual race. Si Zhao Wei ay isa lamang nobody inner disciple. Samantala, kung nagpadala ang Black Devil pick ng Rank 3 True God, walang alinlangan na ipapadala nila ang isa sa pinakamagaling nito. Ang pagkatalo ni Zhao Hui ay tiyak. Ngunit sa kanilang pagtataka, ang tahimik na si Zhao Hui ay biglang nagsalita. Kung gayon ang junior na ito ay magpapakita ng kanyang kawalan ng kakayahan. Bahagyang ngumiti si Zhao Hui nang tanggapin niya ang hamon. Iniisip lang niya kung paano tatanggihan ang kahilingan ng Ancient God Floating Spirit. Sa bagay, maganda naman ang pakikitungo sa kanya ng lalaki. Gayunpaman, ang mukha ng demonyong elder na ito ay nagpapadala lamang ng rank 3 true god para labanan siya. Kung iyon ang kaso, hindi na kailangang tanggihan ni Zhao Fang ang ancient god floating spirit dahil maaari siyang lumabas upang lumaban habang itinatago pa rin ang kanyang pagkakakilanlan. Walang dahilan para hindi tanggapin. King of Gods, Kabanata 1322 Jiao Wei vs True God Cloudbreaker Ito. Natigilan ang ekspresyon ng Ancient God Floating Spirit. Si Jiao Fang ay hindi pumayag noon, ngunit nang iminungkahi ng Elder na magpadala ng Rank 3 True God para labanan siya, bigla siyang pumayag. Nangangahulugan ito na gustong gamitin ni Jiao Fang ang clone na ito para lumaban sa ngalan ng Spiritual Race. Gayunpaman, ang Ancient God Floating Spirit ay nagtitiwala kay Jiao Fang mismo hindi ang ordinaryong clone na ito na may cultivation lamang ng isang rank 3 true god. Brat, anong sabi mo? Ang iba pang mga disipulo ng spiritual race ay sumigaw sa pagkagulat. Sa kanilang pananaw, si Zhao Hui ay walang pagkakataong manalo. Pagkatapos ng lahat, lahat sila ay mga ancient god expert, at sa nakikita nila, si Zhao Hui ay hindi masyadong malakas. Ang mga miyembro ng upper echelon ng spiritual race ay labis ding nalungkot ang inner disciple na ito ay labis na nag-iisip tungkol sa kanyang sarili. Tapos na ayos na, ang mga disipulo ng spiritual race ay talagang mga batang bayani. Ang mukha ng demonyong elder ay tame time na tumawa, at pagkatapos ay naglabas siya ng isang token ng mensahe. Noon pa lang ay may nasa isip na siyang kandidato para sa rank 3 true god na lalaban sa nakakatuwang labanang ito. Nabigyan na niya ng sapat na mukha ang spiritual race sa labanan ng Rank 7 Ancient God sa pamamagitan ng hindi pagpapadala ng pinakamahusay na Rank 7 Ancient God. Napagpasyahan niya na ang labanan sa pagitan ng Rank 3 True Gods ay hindi magkakaroon ng malaking epekto, kaya ang pagpapadala ng isang elite na disipulo para durugan si Zhao Wei ay hindi gaanong magagawa. Ham! Bumalik si Jin Ko na nakayuko, at habang tinitingnan niya si Zhao Wei, napangisi siya. Malinaw na pinlano ito ng Black Devil Peak para hindi manalo ang spiritual race ngayon, ngunit napakataas ng tingin ng batang ito sa kanyang sarili kaya nagboluntaryo siyang pumunta at lumaban. Pagkaraan ng ilang sandali, lumitaw ang isang gintong figure sa independenteng sukat. Elder, ano pong utos nyo? Tuwang-tuwa na tanong ng True God Cloudbreaker isang ancient god of black devil picks upper echelon ang tumawag sa kanya na halos tiyak na magtalaga sa kanya ng ilang misyon. Kung nagawa niya ito ng maayos, tiyak na mabilis siyang aakyat sa katayuan. Magpalitan ng ilang pointer sa disipulong ito ng spiritual race, at hasay ang iyong lakas habang naruroon ka. Walang pakialam na sabi ng mukha ng demonyong elder. Sa kabila ng kanyang tono, ang True God Cloudbreaker ay may Eye of Destruction at talagang isa sa pinakamahusay na Rank 3 True Gods. Ang Jauhue ng Spiritual Race ay hindi maaaring maging anumang katapat para sa kanya. Oo, sinong individual mula sa Spiritual Race ang papalitan ko ng mga pointer? Isang tiwala ng iti ang ibinigay ng True God Cloudbreaker. Ako. Humakbang si Jauhue. Ito ay Brother Jau. Ang True God Cloudbreaker ay nataranto noong una, ngunit pagkatapos ay napangiti siya. Ang mga nasa itaas na echelon ng magkabilang panig ay lumitaw na medyo nagulat dahil ang dalawang ito ay tila magkakilala. Nagkataon na nakasalubong ko si Brother Jao kanina at dinala siya sa Black Devil Peak. Paliwanag ng True God Cloudbreaker, at pagkatapos ay nagtanong siya. Pero, Brother Jao, hindi ka ba isang doktor? Noong binyantaan niya si Kunyon, Pinigilan ni Zhao Hui na talagang makipaglaban, kaya bakit ngayon niya piniling lumaban para sa spiritual race? Peke ba ang pagkakakilanlan niya bilang doktor? Doktor. Ang mga salitang ito ay nabigla sa mga miyembro ng magkabilang panig. Halos magmura ng malakas ang mga elder at mga disipulo ng spiritual race. Sabi mo doktor ka pero naglakas loob ka paring lumaban. Ang walang ingat. Mayroon pa akong karanasan sa labanan. Hindi dapat maging problema ang pagkatalo sa iyo. Hindi nababagabag si Zhao Wei habang mahinahong sumagot. Halos humagalpak ng tawa ang grupo ng Black Devil Peak. Alam na alam ng mga tao ng Black Devil Peak ang lakas ng True God Cloudbreaker. Ang isang doktor ng parehong antas ng paglilinang na nagsasabing kaya niyang talunin ang True God Cloudbreaker ay ang pinakamalaking biro sa mundo. Ang mga miyembro ng spiritual race ay galit na galit at nagalit sa kawalang hiyaan ni Jauhue. Gayun Gayunpaman, pumayag na si Jauhue na lumaban, kaya hindi nila siya napigilan na gawin iyon. Pakiusap. Nagpalipat-lipat si Jauhue ng ilang wind intent at bumaril sa hangin. Ito. Sa sorpresa ng lahat, ang true god Cloudbreaker ay nanatili sa kanyang kinaroroonan, tila na babahala. True Cloudbreaker, ano ang mali? ungol ng mukha ng demonyong matanda. Ang isang makapangyarihang eye of destruction ay talagang umuurong mula sa pakikipaglaban sa isang doktor. Napakawalan Gia. Elder, ito ay isang friendly exchange of pointers lamang. Maaari ba tayong magkaroon ng isang tuntunin na nagbabawal sa paggamit ng mga divine weapon at mga kasangkapang pansuporta? Medyo awkward na tanong ni True God Cloudbreaker. Walang paraan para manahimik siya tungkol sa bagay na ito. Nauna niyang nakita sa sarili niyang mga mata si Zhao Wei na nagregalo kay Kun Yun ng tatlong katamtamang kalidad na mga divine artifact. Sino ang nakakaalam kung si Zhao Wei ay maaaring magkaroon ng mas kakila kilabot na mga divine artifact o tool? Nagdilim ang ekspresyon ng mukha ng matanda na mukhang demonyo. Ang mga salita ng True God Cloudbreaker ay nagdulot sa kanya ng labis na kalungkutan. Ngunit nang maalala niya na ang True God Cloudbreaker ay nakipag-ugnayan kay Zhao Wei noon, napagpasahan niya na kailangang may espesyal na dahilan para sa kahilingang ito. Pakiramdam ko, mas madaling magpakita ng sariling lakas kapag hindi nang hihiram ng panlabas na kapangyarihan. Mga good sir mula sa spiritual race, ano sa palagay ninyo? Napangiti ang mukha ng demonyong elder. Ang mga miyembro ng Upper Echelon ng Spiritual Race ay may kakaibang ekspresyon, ngunit hindi sila tumanggi. Mahusay! Brother Zhao, tingnan ko kung gaano kakalakas. Natigilan sandali ang mukha ni True God Cloudbreaker, at pagkatapos ay umabant siya. Wala pa siyang nakilalang sinuman na maaaring makipaglaban sa kanyang sarili sa Rank 3 True Gods. Ang kanyang Eye of Destruction ay nagbigay sa kanya ng hindi kapanipaniwalang lakas ng opens iba ang paghihigpit sa mga divine weapon ay isang malaking pagpapala sa kanya. Buzz. Ang mga mata ng True God Cloudbreaker ay napuno ng nakasisilaw na gininto ang liwanag na naglalabas ng lakas ng intent na maaaring sirain ang lahat. Ang Eye of Destruction. Ang mga miyembro ng spiritual race ay tumawag sa alarma. Mas lalo silang naging malungkot ngayon. Hindi nila inaasahan na ang Black Devil Peak ay magpapadalaman lang ng isang inapo ng God ay para sa nakapagtuturo na laban na ito. Dagdag pa rito, ang Eye of Destruction sa partikular ay may pinakamalakas na kakayahang makasira, at ang mga may hawak ng mata na ito ay talagang hindi kailangan ng mga Divine Weapon. Destruction Flash Ang True God Cloudbreaker ay sumigaw, ang kanyang mga mata ay nagpapalabas ng nakakasilaw na gintong mga sinag ng liwanag. Swish. Pinipini ni Jiawei ang dalawang pakpak ng kulay asul na hangin at ang kanyang katawan ay umaalon sa space intent habang siya ay inaanod dito at doon. Eh, ang batang ito ay may napakataas na antas ng mga diskarte sa paggalaw. Gulat na sabi ng nakaitim na spiritual race elder. Kahit na ang Eye of Destruction ay hindi kapanipaniwalang malakas. Ang mga diskarte sa paggalaw ni Zhao Wei ay napakataas na antas, na nagpapahintulot sa kanya na kumilos ng napakabilis at maiwasan ang lahat ng mga pag-atake. Kung marunong ka lang tumakbo, paano mo matatalo ang kalaban mo? Ungol ni Jin Kun. Bagamat hindi niya gusto si Zhao Wei, tumpak ang kanyang pagtatasa. Ang karamihan sa mga doktor ay hindi sanay sa pakikipaglaban at pangunahing nilinang ang mga kakayahan sa pagtakas na pagdesisyonan ang laban na ito sa pamamagitan ng pagkatalo sa kalaban. Kaya paano matatalo ni Zhao Wei, na hindi sanay sa pag-atake, ang True God Cloudbreaker? Kalokohan. Ang batang ito ay may napakataas na antas ng mga diskarte sa paggalaw, ngunit siya ay talagang isang doktor. Ang True God Cloudbreaker ay malamig na suman goat, at pagkatapos ay tumawa siya ng masama. Wala siyang takot sa mga taong marunong lang tumakbo kailangan lang niyang patuloy na umatake habang naghahanap ng anumang kapintasan sa kanyang kalaban na magagamit niya para mabilis na talunin siya. Destruction Flurry Ang True God Cloudbreaker ay naglabas ng manipis na malabuhok na mga sinag ng liwanag na lumipad sa buong mundo. Swoosh Swoosh Ginamit ni Zhao Wei ang Wind and Space Intent para magbob at maghabi, na halos hindi na naiiwasan ang mga gininto ang sinag na ito ng paulit-ulit ang kanyang mga galaw at bilis ng reaksyon ay nagdulot ng pagtataka sa mga ancient gods sa magkabilang panig. Wala silang ideya na kasalukuyang kinokontrol ni Zhao Feng si Zhao Wei, na ipinadala pa sa isang bahagi ng kanyang isip. Si Zhao Feng at ang kanyang mga clone ay may iisang kaluluwa si Zhao Fang ay nagtatago sa interspatial dimension habang palihim na nagpapadala ng napakaliit na enerhiya, kaya kahit na ang makapangyarihang mga ancient god na naruroon ay hindi nakakaramdam sa kanya. Ang pangunawa ni Zhao Wei ay tumanggap ng malaking tulong, kaya natural lamang na madali niyang maiwasan ang mga pag ito. Ako na ang mag-atake. Ngumiti si Zhao Wei. Ikaw, aatake. Hindi napigilan ng True God Cloudbreaker na matawa. Sa kanyang pananaw, si Zhao Hui ay isang doktor lamang na dalubhasa sa mga diskarte sa pagtakas. Ano kakayahan sa pakikipaglaban na mayroon siya ay tiyak na hindi ganoon kalakas. Malapit na siyang mag-counter-attack. Ang nakaitim na spiritual race elder ay medyo nagulat. Naniniwala siya na si Zhao Hui ay patuloy na tatakbo bago ang kanyang tuluyang konsesyon upang maiwasan ang pagkatalo na maging masyadong nakakahiya. Hindi niya inaasahan na magpapatuloy si Zhou Wei sa opens iba. Wala siyang ideya kung gaano kalakas ang mga nakakasakit na kakayahan ni Zhou Wei. Buzz. Sa sandaling ito, ang kanang mata ni Zhou Wei ay biglang lumabo na parang madilim na dilaw na underworld. Sa loob nito, bahagyang umiikot ang isang itim na bilog. Ang Eye of Samsara. Ang True God Cloudbreaker ay gulat na tumawag hindi niya inaasahan na si Zhao Wei ay magiging ina rin ng isa sa Eight Great God Eyes. Ang Eye of Samsara sa partikular ay kilala sa iba pang mga ina ng God Eye bilang ang Undying Eye, ang pinakamahirap sa lahat na harapin. Napatulala din ang mga miyembro ng magkabilang partido sa tanawing ito. Ang mga paraan ng pagtatago ng batang ito ay napakataas na hindi ko napansin. Binigyan ng matandang babae na may pilak na buhok si Zhao Wei ng matalim na tingin. Hindi niya alam na ginamit ni Jiao Fang ang eye-sealing art at eye-shrouding art para itago ang Eye of Samsara. Maliban kung ang matandang babae ay isang inapo ng God Eye, mahihirapan siyang madama ang Eye of Samsara. May Eye of Samsara talaga ang clone niya. Ang Ancient God Floating Spirit ay medyo na alarma sa loob. Hindi nakakagulat na si Jiao Fang ay nagtago ng isang mahinang clone sa paligid. Pero parang iisa lang ang Eye of Samsara. Matapos ang kanyang unang pagkabigla, inayos ng mukha ng demonyo ang kanyang sarili. Isang eye of samsara lang. Ang iba ay naiwang medyo nalilito sa paghahayag na ito. Alam ng lahat na ang eye of samsara ay nahahati sa samsara of life at samsara of death. Ang samsara of death ang nagtataglay ng hindi namamatay na katawan, na nagbigay sa gumagamit nito ng samsara immortal body. Ang samsara of life ay mas kakaiba. Maaari itong tawaging walang silbi, ngunit sa ilang pagkakataon, ito ay lubhang kapakipakinabang. Malinaw na ang mata ni Zhao Hui ay ang Samsara of Life, at ang Samsara of Life ay walang silbi sa larangang ito. Ang lahat ay medyo walang imak. Kakasimula pa lang nilang pag-isipang muli ang kahihinatnan ng labanang ito, ngunit ito pala ay niloko sila ni Zhao Hui. Ang nag-iisang Eye of Samsara of Life ay walang silbi. Ha ha ha! plano mong gamitin ang mata na iyon para sa lakain ako. Nakahinga ng maluwag ang True God Cloudbreaker at tumawa ng masama. Tama ang nahulaan mo. Nagsimulang umikot ang kanang mata ni Zhao Wei, unti-unting namumuo ang magulong enerhiya sa loob nito. Ang Eye of Samsara of Life ay maaaring walang silbi sa labanan, ngunit isa pa rin itong kakaibang eye bloodline ang mga diskarte sa eye bloodline na inilabas sa pamamagitan nito ay magiging mas malakas kaysa sa mga diskarte sa eye bloodline na pinakawalan ng ordinaryong eye bloodlines. At sa sandaling ito, si Zhao Fang ay palihim ding nagpapadala ng ilan sa kanyang lakas upang gawing mas malakas ang eye bloodline technique na ito. O hindi, ang True God Cloudbreaker ay nakadama ng panganib. Hindi niya inaasahan na ang isang doktor ay magkakaroon ng ganoon kalakas na eye bloodline technique na atake. Earthshaking Nova. Ang kanang mata ni Jauhui ay biglang nagpakawala ng kanyang malakas na pag-atake. Si Jauhui mismo ay may wind, water, wood, at space intent, kaya ang Earthshaking Nova na kanyang pinakawalan ay medyo malakas sa sarili nitong karapatan. Inatake ng Earthshaking Nova ang katawan at kaluluwa, at ang Earthshaking Nova ay hindi kailanman naging angkop para sa pagtatanggol. Ang True God Cloudbreaker ay walang matatakbuhan, at nataman siya ng magulong pinaghalong intent energies at natalo. Earthshaking Nova Si Young Master Hai, na nanunood ng labanang ito, ay natigilan. Bagamat hindi ginamit ni Zhao Wei ang orihinal na Earthshaking Nova, ito ang pinakamataas na kasanayan kung saan ginawa ni Young Master Hai ang kanyang pangalan, kaya pamilyar siya sa pamamaraang ito. Spiritual Race, Zhao Fang nagdilim ang mukha ni Young Master Hai. Hindi pa siya nakapunta sa spiritual race, ngunit sa God Eye Assembly, itinaya niya ang secret eye bloodline technique na ito at natalo ito kay Zhao Fang sa kanilang laban. Nanalo siya. Lahat ng miyembro ng spiritual race ay hindi nang ahas na paniwalaan ang kanilang mga mata. Masyadong mabilis na nagbago ang sitwasyon. Matapos ihayag ang kanyang Eye of Samsara of Life, gumamit si Zhao Hui ng iisang eye bloodline technique para talunin ang True God Cloudbreaker. Ang Eye of Samsara of Life ay maaaring magpataas ng kapangyarihan ng isang eye bloodline technique. Ang tunay na mapagpasyang suntok ay ang gawa ng malalim na eye bloodline technique na ginamit ni Zhao Hui. Ang spiritual race ay tunay na lugar ng mga nakayukong tigre at nakatagong mga dragon. Tumawa si Elder Tao ng Black Devil Peak. Siya ay natural na umaasa na ang spiritual race ay maaaring manalo sa isang laban upang maiwasan ang paglamig ng mga relasyon sa pagitan ng dalawang paksayon. Ang mukha ng demonyong elder, sa kabilang banda, ay may napakasamang pagniwi Nakatitig siya sa true god Cloudbreaker at hui na parang gusto niyang kainin sila ng buhay. Sa sandaling ito, nakatanggap ng mensahe sa kanyang isipan ang mukha ng demonyong elder. Elder ang eye bloodline technique na ginamit ni Zhao Wei ngayon ay ang earth shaking nova ko, ngunit ang tanging tao sa spiritual race na nagtataglay nitong eye bloodline technique manual ay si Zhao Fang. Malamang na si Zhao Wei ay may napakalapit na relasyon kay Zhao Fang. Ang taong nagpadala ng mensahe ay walang iba kundi si Young Master Hai. Ang Heavenly Demon Hall, sila ay kasalukuyang naghahanap ng impormasyon tungkol kay Zhao Fang. Ipaalam sa kanila ang bagay na ito. Ang mukha ng demonyong elder ay malungkot na tumitig kay Jauhue. King of Gods, Kabanata 1323 Inagaw si Jauhue. Ang mga miyembro ng Ancient God Upper Echelon ng Spiritual Race ay puno ng papuri para sa pagganap ni Jauhue. Siya ay isang doktor, may Eye of Samsara of Life, bihasa sa mga diskarte sa pagtakas, at mayroon ding napakataas na antas ng mga diskarte sa Eye Bloodline. Kung ang Ancient God Floating Spirit ay hindi pa nakatutok kay Zhao Hui, baka sinubukan nilang gawin siyang sarili nilang disipulo. Ang ibang mga alagad ng spiritual race ay naiinggit. Kasama si Jin Kun sa partikular na medyo nalulumbay. Kahit na sila ay mga disipulo ng Ancient Japid, sila ay kasalukuyang mas mababa sa isang Rank 3 True God. Si Zhao Hui ay tunay na nagpakita ng kakila-kilabot na mga kasanayan. Sa hinaharap, Maaaring siya ay kasing silaw ni Zhao Fang. Ang mga talento ng spiritual race ay tunay na malakas. Tapusin na natin itong pagpapalitan ng mga pointer. Tawag ni Elder Tao. Talagang nag-aalala siya na ang mukha ng demonyong Elder ay matigas ang ulo na ipagpatuloy ang mga laban. Pagkatapos, inayos ng Black Devil Peak na manirahan ang grupong spiritual race sa isang lugar na may masaganang Heaven Earth Yuan Chi. Ang pangunahing misyon para sa spiritual race sa pagkakataong ito ay makipagkalakalan sa Black Devil Peak. Mga ngaylang ganito ng isa o dalawang buwan. Sa gilid ng teritoryo ng Black Devil Peak ay isang ipinagbabawal na zona na tinatawag na Arctic Abyss. Ito ay isang lugar na sinalanta ng mga bagyo ng yelo sa buong taon at inookupahan ng malalakas na uri ng yelo na Yao Gods kung ang ordinaryong rank 2 o 3 true gods ay nakipagsapalaran sa lugar na ito, lahat sila ay papatayin. Ang Arctic Abyss ay tila napakalalim, at ito ay naging mas malamig ng mas malalim. Kahit ang rank 4 true gods ay hindi makakayanan ang lamig. Ngunit sa loob ng isa sa mga dingding ng Arctic Abyss ay isang makalangit na tahanan. Manam, isang tao mula sa Black Devil Peak. Isang napakalaking figure na may dalawang itim na sungay ng toro sa kanyang ulo ay naglabas ng isang token ng mensahe. Balita tungkol kay Zhao Fang. Matapos basahin ang mensahe, gumamit ng lihim na paraan ang lalaking may sungay para makipag-usap sa iba. Mabilis na dumating ang isang itim na figure. Ancient God Bull Devil, anong balita doon? Ang bisita ay walang iba kundi ang Ancient God Profound Devil. Sa trading group ang Spiritual Race na ipinadala sa Black Devil Peak, mayroong isang Rank 3 True God na pinaghihinala ang may napakalapit na koneksyon kay Jiao Fang. Makatutuhan ang sagot ng Ancient God Bull Devil. Ang Ancient God Profound Devil ay naging nag-iisip. Tungkol sa mga detalye ng kanilang huling misyon, partikular na tungkol kay Jiao Fang, hindi nila iniulat ng totoo ang bagay sa kanilang mga superior. Sa halip, umaasa sila sa kanilang sariling autoridad upang mangalap ng impormasyon tungkol kay Zhao Fang. Ito ay dahil mayroon silang ilang makasariling motibo. Inaasahan nilang makuha ang mga kayamanan ni Zhao Fang, tulad ng pinakamataas na kalidad na divine artifact na space-time robe. Magpadala sila ng mga tao para bantayan siya. Kung may pagkakataon, hulihin mo siya. Sa wakas ay sinabi ng Ancient God Profound Devil matapos itong pag-isipang mabuti ang Rank 3 True God ay naglalakbay kasama ang Ancient God Upper Echelon na mga miyembro ng spiritual race, kaya hindi sila makagalaw ng walang ingat. Ancient God Profound Devil, kung ang mga sikreto kay Zhao Fang ay maaaring makaakit ng atensyon ng ating mga superiors, kung gayon kahit na may proteksyon ng spiritual race Ancient Gods, maaari pa rin nating agawin ang isang Rank 3 True God. Binigyan ng matalim na titig ng Ancient God Bull Devil ang Ancient God Profound Devil ang grupo ng Ancient God Profound Devil ay hindi masyadong gumanap sa huling misyon, ngunit sila ay sapat na maswerte upang makuha ang isang Heaven's Legacy Cat na nagresulta sa kanila na maraming gantimpala. Ngunit natuklasan ng Ancient God Bull Devil na ang mga eye bloodlines ng grupo ng Ancient God Profound Devil ay naging lubhang mahina. Gumasto sila ng maraming kontribusyon para sa mga materyales na magagamit nila upang pasiglahin ang kanilang mga eye bloodlines. At hindi nagtagal pagkatapos nilang bumalik, inutusan nilang maingat na imbestigahan ng intelligence organization ang isang taong nagngangalang Jiao Fang. Kaya, inakala ng Ancient God Bull Devil na may iba pang nangyayari dito. Manam, alam ko. Tugon ng Ancient God Profound Devil at saka umalis. Kung madakip si Jiao Wei, kung gayon ang kanyang grupo ang hahawak sa bagay na ito mismo. Kung hindi... Iuulat niya ang bagay tungkol kay Zhao Fang sa kanyang mga superior. Bumalik sa Black Devil Peak, si na Fang at Zhao Hui ay parehong naglilinang sa space-time robe. Year Will Fang Wood. Kumuha si Zhao Fang ng isang bilog na piraso ng kahoy. Nakuha niya ito mula sa mga guho ng Heaven's Legacy Race. Ang year will fang wood ay isang cultivation material na naglalaman ng time intent, at isa rin itong mahusay na material para sa paglikha ng mga divine artifact ng space-time intent. Sa loob ng space-time robe, ang sampung araw ay katumbas ng isang araw sa labas ng mundo. Mabilis na naubos ni Zhao Fang ang lahat ng enerhiya sa Year Will Fang Wood. Ang aking time intent ay umabot sa level 4. Tuwang-tuwa si Zhao Fang. Ang time intent ang pinakamahirap sa mga intent na alam ni Zhao Fang. Kapag ang time intent ko ay umabot na sa level 5, baka ma-adjust ko ang time energy ng dimensyong ito para makapag-cultivate ako ng mas matagal. Sa ngayon, ang ratio ng oras sa robe sa oras sa labas ay 10 sa isa. Sa pagsasaayos, maaari itong gawin 21, ngunit nakadepende ito sa kahusayan ni Zhao Fang sa time intent. Gayunpaman, ang time intent ay napakahirap intindihin. Ang iba pang mga intent ni Zhao Fang ay umabot na sa level 6 noon pa Kahit na may perfectong material sa paglilinang, ang paggawa ng anumang pagunlad sa time intent ay napakahirap. Panahon na para pumunta at mangalap ng impormasyon. Mahinang sabi ni Zhao Fang. Umalis si Zhao Wei sa space-time rogue dimension. Ang exchange zone ng Black Devil Peak ay isang lugar para sa mga disipulo ng Black Devil Peak na makipagkalakalan sa isa't isa. Ang impormasyon ay isang mainit na kalakal. Bahagya siyang pumasok ng may naramdamang kakaiba si Jiao Fang. May sumusunod sa akin. Bagamat nagtatago si Jiao Fang sa kanyang interspatial dimension, magagamit niya ang kaluluwa ni Jiao Wei para maramdaman ang nangyayari sa kanyang paligid. Sa sandaling napansin niyang may sumusunod sa kanya, sinimulan ni Zhao Fang na itoon ang kanyang sentido sa kanila, hinawakan ang kanilang hitsura at paglilinang. Bakit nagpapadala ang Black Devil Peak ng mga tao para manood ng Zhao Wei? Si Zhao Fang ay labis na nalilito. Dahil ba natalo ni Zhao Wei ang True God Cloudbreaker sa kanilang laban? Gaano man katanga ang Black Devil Peak, hindi nito sisimulang panoorin ang Zhao Wei dahil lang doon. Bukod dito, habang si Zhao Wei ay nasa teritoryo ng Black Devil Peak, hindi sila mga ngahas na gumawa ng anuman sa kanya. Kung hindi, kailangang managot ang Black Devil Peak. Ngunit ang pagmamasid ng isang tao ay medyo hindi komportable sa pakiramdam. Sa susunod na ilang araw, hindi nagtagal pagkatapos umalis si Zhao Wei sa pangunahing rurok, dalawang tao ang magsisimulang sumunod sa kanya. Ang pares na ito ay hindi nang ahas na ng labis, nagtagal lamang sa paligid ng pangunahing tuktok. Kung tutusin, kung mapansin sila ng mga upper echelon na miyembro ng spiritual race, matatapos na sila. Si Zhao Hui lang ang tina-target ng dalawang taong ito. Tingnan natin kung ano ang kanilang layunin. Sabi ni Zhao Fang sa kanyang sarili. Mula sa mga pahiwatig na kanyang nakalap nitong mga nakaraang araw, napagtanto ni Zhao Fang na ang mga taong ito ay sumusunod lamang kay Zhao Hui ang iba pang miyembro ng spiritual race ay ganap na ligtas at hindi na abala. Talagang gusto niyang malaman kung bakit sinusundan si Zhao Sa araw na ito, umalis si Zhao sa teritoryo ng Black Devil Peak ng mag-isa at nagsimulang lumipad patungo sa isang lugar na kakaunti ang nakatira. Hindi siya masyadong nakakalayo bago nagsimulang mabilis na isara ng dalawang taong sumusunod sa kanya ang distansya. Sino ka? Biglang lumingon si Zhao at sumigaw. Dalawang itim na figure ang sumabog sa hangin sa Jauhue. Ang dalawang ito ay parehong makapangyarihang rank 4 true gods na tila naghihintay ng sandaling ito sa buong panahon. Whoosh! Whoosh! Bawat isa sa kanila ay nagtapon ng isang array flag. Agad silang nagpadala ng napakaitim na apoy na nagtatak sa lugar para sa libu-libong li sa paligid. Kahit nasanay ka sa pagtakas, hindi ka makakatakbo sa pagkakataong ito. Sabi ng isang matangkad at matipunong lalaki. Big brother, fair na. Ayaw namin ng aksidente. Sigaw ng mas maikling kasama niya at agad na umatake. Sinusubukan lang nila akong hulihin. Isang pahiwatig ng pagkalito ang lumitaw sa isip ni Wei. Kung ang dalawang taong ito ay sinusubukang patayin siya, si Zhao Fang ay lilito at huhulihin sila upang hanapin ang kanilang mga kaluluwa para sa impormasyon, ngunit ang dalawang ito ay talagang sinusubukan lamang na hulihin si Zhao Wei. Matapang kayong dalawa. Talagang naglakas loob ka na sa lakayin ang isang alagad ng spiritual race. Humiyaw si Zhao Wei habang ginagamit niya ang kanyang kakayahan sa paglipad para iwasan ang pag-atake ng mas maikling lalaki. Ako ay isang disipulo ng ancient god Floating Spirit. Kapag nalaman niya ito, patay ka na. Palaging pinukaw ni Zhou Wei ang mag-asawa, ngunit hindi sila tumugon. Wind Lightning Eye Flame. Ginamit ni Zhou Wei ang kanyang Eye of Samsara para maglunsad ng Eye Bloodline Technique laban sa pares. Ngunit ang dalawang ito ay inihanda para dito, kumuha ng average na kalidad ng mga divine artifact para harangan ang Eye Bloodline Technique. Mabilis na nagsimulang magpakita si Zhao Hui ng mga palatandaan na nauubos na ang kanyang divine power. Destroying Devil Hand. Ang matangkad na lalaki ay nagpakawala ng isang itim na haligi ng enerhiya kay Zhao Hui. Samantala, ang kanyang kasama ay mabilis na lumapit kay Zhao Hui, naglabas ng isang gininto ang matitinik na latigo at dinamit ito upang igapos si Zhao Hui ang mga tinek sa latigo na ito ay nilublob sa lason na nagpamanhid sa katawan ni Zhao Wei habang inaalis din ang kanyang divine power. Kaya lang, nahuli ng buhay si Zhao Wei. Tera na. Matapos makuha si Zhao Wei, nagsimulang lumipad ang dalawa ibang direksyon kaysa sa Black Devil Peak. Ham, dalhin mo ako para makita ang tunay na arkitekto ng planong ito. Sa loob ng Spacetime Robe, natawa si Zhao Fang sa kanyang sarili. Pagkalipas ng tatlong araw, dalawang tao ang lumitaw sa harap ng dalawa. Ang dalawang ito ay parehong ancient god, at isa sa kanila ay si Young Master Hai. Young Master Hai, bakit mo ako gustong hulihin? Umungol si Zhao Hui. Ham, masyado kang mataas ang tingin mo sa sarili mo. Kahit na natalo mo ang True God Cloudbreaker, hindi ka karapat dapat sa aking atensyon. Ngumuso si Young Master Hai dinala si Zhao Wei sa kanyang interspatial dimension, umalis siya kasama ang isa pang ancient god. Sa loob ng space-time robe, nagsimulang mag-isip si Zhao Fang. Ilang sandali lang ang nakalipas, halos ipakita niya ang kanyang sarili para makuha niya ang dalawang ancient god na ito, ngunit napatigil siya sa sinabi ni Yang Master Hai. Ang taong gustong hulihin si Zhao Wei ay tila ibang tao, at sila ay isang taong may hindi pangkaraniwang katayuan kung magagawa nila si Young Master High para sa kanila. Maaaring ito ay Tila may naisip si Zhao Fang, isang matalim na liwanag na kumikinang sa kanyang mga mata. Swish! Isang sinaunang tansong barya ang lumitaw sa kanyang kamay, kumikinang sa mabituing liwanag. Nasa direksyon na ito. Nagulat si Zhao Fang. Sa sandaling ito, ang direksyon na pinalipad ng grupo ni Young Master Hai ay ganap na sumasang-ayon sa Bronze Coin. Ang tunay kong pagkatao ay tiyak na hindi pa natuklasan. Ang isip ni Zhao Fang ay parang isang maliwanag na salamin. Kung nalantad ang kanyang tunay na pagkatao, hindi na sana sinabi ni Young Master Hai ang mga ganoong salita. Nangangahulugan ito na ang target ng kabilang panig ay si Zhao Wei. Ngunit ito ay maayos din si Zhao Wei ay isa lamang rank 3 true god, kaya hindi siya itinuring na may labis na pagbabantay. Perpekto ito para payagan si Zhao Fang na pumasok. Bagaman hindi ako nakakalap ng sapat na impormasyon, maaari lang akong sumabay sa Agos. Humiwalay si Zhao Fang sa kanyang isip, na may isang bahagi ang kumokontrol sa kaluluwa ni Zhao Wei at pinagmamasdan ang sitwasyon habang ang kabilang bahagi ng kanyang isip ay nakatoon sa cultivation, pinapataas ang kanyang lakas upang makayanan niya ang mga panganib na kakaharapin niya. Lumipas ang kalahating taon sa loob ng space-time robe. Nakagawa siya ng karagdagang pagunlad sa Chaos Heaven Void Origin Technique, at ang kanyang cultivation ay umunlad sa tuktok ng rank 7. Bihasa rin siya sa mga kasanayan sa pakikipaglaban sa ikalawang antas ng Chaos Heaven Void Origin Technique. Sa labas ng mundo, sa wakas ay dumating si Young Master Hai at ang isa pang Ancient God sa paligid ng Arctic Abyss. Pumasok sila sa isang nakatagong lugar, at ang isang hanay ng pagtatago sa kanilang harapan ay biglang umatras, na nagpapakita ng isang hanay ng teleportasyon. Matapos ay activate ang teleportation array at makitang nawala ang katawan ni Wei, maingat na umalis si Young Master Hai at ang isa pang Ancient God. Para kay Wei, nagpakita siya sa isang napakakulimlim na espasyo. Mayroong ilang mga figure dito, at ang isa sa kanila ay humakbang pasulong upang tumayo sa harap ni Wei. Ancient God Profound Devil. Naalarma na tumawag si Joe Fang mula sa loob ng space time robe. Para naman kay Zhou Wei, siya ay nagpakita ng pagkataranta at takot sa ganap na pagkawala ng kung ano ang gagawin.